Hello, ako si Des Cavillan. Kayo ay nanonood ng bagong episode ng Newsbreak Beyond the Stories kung saan hihimayin natin ang mga maiinit at mahalagang isyu sa Pilipinas. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang sitwasyon ng mga public utility drivers sa bansa. Hindi pa man natatapos ang pandemya at yung mga hamon na dulot nito, may panibagong hamon na naman silang haharapin. Ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Sapat nga ba ang suporta na nakukuha nila sa gobyerno nitong nakaraang 2 taon ng pandemya? Ano po ba yung kulang or saan nagkulang ang gobyerno sa pagbibigay ng ayuda, suporta o kahit anong type of aid sa mga drivers natin na naapektuhan nitong pandemya at yung mga problema sa pagtaas ng gasolina? Kasama ko ngayon si Ike Ray, Raptor reporter who covers the transportation sector and labor issues para talakayin ng isyong ito kasama at ang audience natin at yung mga tanong na meron kayo. Hi Aika, thank you for joining me tonight. Hello, Judez. So, bago tayo magsimula, I would like to remind our audience na pwede silang magtanong. If they have any question or any opinion about the subject that we are talking about, pwede silang mag-comment down below sa YouTube, sa Facebook, or even tag us on Twitter at we'll try our best to tackle your question or your opinion as the program progresses. So, thank you again, Aika, for joining me today and marami akong gustong tanongin sa'yo today, no? So, Aika, for my first question, isa sa sektor na naapektado ng pandemya, malaking mga dinagok na mga problema nito ay yung PUV drivers, no? Kasi 'di ba natanggal nga yung or natigil yung pasada nila. Pero can you remind our audience para malaman nila yung context na pinanggagalingan ng mga drivers? Ano ba yung mga problema hinarap nila o yung sitwasyon na kanilang dinanas nitong mga nakaraang 2 taon sa pandemya? Grabe no, Judez. Sinabi mo nga 2 taon na. Actually, yung talagang nangyari naman last year, just to remind our audience, no? Wala nagkaroon tayo ng lockdown noong March, ay wala namang public transportation noon hanggang sa inalaw na lang nila yun noong June. So imagine mo, mga 2 buwan din sila halos na walang masakyan, yung mga tao, at hindi rin sila makapasada dahil nga pinagbabawal ito noon ng interagency task force dahil nga yung takot, no, na baka magkaroon ng hawaan sa loob ng public transportation. So yun pa lang, yun yung nangyari noong simula pa lang ng lockdown. And then eventually, pinayagan na yung mga public transportation, yung jeep, yung buses. Tapos unti-unti, no, nagkaroon na rin ng binuksan nila yung mga ruta. Kasi noong pandemya, nung simula ng pandemya, no, meron akong sinulat noon na tungkol siya sa enough ba yung magiging public transportation at kung matatawag ba nating transportation crisis na yung kung anong nangyari sa atin last year. Dahil nga, nung bumalik itong mga jeeps, yung mga buses, yung mga UV Express, supposedly, kalahati lang yung pwede nilang isakay kaysa doon sa dati nilang pwedeng isakay, no? Kumbaga, kung ang kapasidad ng isang jeep, no, ay nasa 20, 10 lang. Tapos eventually, nagkaroon na ng mga iba't ibang klase ng polisiya na kailangan merong barrier sa between driver and passenger, pero yung mga jeepney drivers, yung ginawa nila, nagkaroon ng mga barrier, no, in between passengers. So, kung nagko-commute ka, may kita mo yun, na pag sumakay ka ng jeep, parang merong mga plastic sa gilid mo, no, tapos kailangan mong isingit yung sarili mo doon. So yun yung nangyari last year. And I think yung isa sa pinaka hindi ko talaga makakalimutan. At I think yung mga audience natin, matatandaan din nila nito na nung panahon na hindi makapasada yung mga jeepney driver, may iilan na imbis na magbayad ng renta, sa jeepney na lang sila tumitira kasi hindi na nila afford. No? Well, eventually nagkaroon din naman sila ng binigyan ng gobyerno, no, parte ng Bayanihan 1 na 5,000 pesos na ayuda yung mga jeepney drivers. So yun yung naging sitwasyon ng mga drivers natin since last year. Yeah, Judith. Yeah. You already answered yung follow-up ko dapat na kung ano yung ginawa nila. So you mentioned the ayuda and then may isa pa 'di ba yung service contracting na mention mo in our previous podcast. Can you tell us about this? Kasi yun yung dalawang na sinabi mo before na responses ng gobyerno sa mga issues nila ng mga drivers nitong 2 years. What is this about yung service contracting? And alam ko 'di ba may mga issues to? Oo. Nung itong service contracting, para sa mga hindi sila masyadong bihasa din sa mga terms, no. Yung service contracting, essentially, ang ginagawa niya, yung gobyerno, ang ginawa, yun yung ginawa ng LTFRB. Ang gobyerno, nag-award sila ng kontrata sa mga operators para
sila yung mag-drive no sa isang ruta. For example, siguro itong EDSA busway sa along EDSA. Nagkaroon ng libreng sakay, di ba? So itong libreng sakay, kaya siya libre kasi gobyerno yung nagbabayad sa mga bus drivers, bus operators para dire-diretso silang tag dito, papasada. Pero libre din yung walang binabayad yung mga pasahero. So yun yung service contracting essentially. So yung gobyerno nagbabayad para hindi na sila gumagawa nung katulad ng dati na boundary system, di ba? Dati bago pa magpandemya no, ng pag-boundary system, talagang humahaba pila sa mga bus station o kaya minsan naman sobrang nagmamadali ka, tatakbo ka talaga para mauna ka makapasok kahit punong-puno na yung mga bus. So para hindi na mangyari yung boundary system, kasi syempre sa isip nga nila na kailangan meron pa rin distancing sa loob. So nagkaroon ng service contracting. Ngayon, itong service contracting na to, nangyari yan sa under Bayanihan 2. Ito yung Bayanihan to Recover as One. Tapos meron siyang 5 billion na budget. Nabanggit ko na rin to doon sa previous na mga podcast, no, na itong 5 billion na to, hindi siya talaga totally nagasta, no. And bakit nga ba? So nakita din to ng COA at sinabi nila na nung 2020 kung kailan siya sinimula na i-release, no, 1% lang, administrative costs lang yung pinaggastahan nung pondo na yon. At yung mga drivers, sila na mismo yung nagsabi na merong mga nagsimula last year, no, pero ang payout nila late nilang natanggap. So itong mga driver na ito, earlier this year, I think matatandaan nyo rin, meron din kami sinulat about this, no, na late nila natanggap. Kung hindi late, minsan naman, parang kulang ba? Kasi sinasabi nila baka merong technical glitch, no, kasi yung way na binabayaran sila, depende kung gaano kahaba yung kilometers na tinakbo nung bus o nung jeep. So yung kaya sinasabi nila na kulang kasi yung ibang kilometers na dinadrive nila, hindi na re-register dun sa kanilang ginagamit na parang GPS. So yun yung isa sa mga dun sa parang challenges no ng programa na yun. And even yung mga experts, sinasabi nila na dapat yung regulators natin, dapat binilisan nila yung pag-award ng mga contract na yan para mas marami pang drivers, no, yung nabigyan ng kontrata. Kasi nung nag-expire yung Bayanihan 2, di ba nasa 5 billion yung budget para doon, no? Ang mga nasa 1.5 billion lang yung nagasta nila as of mga June. So imagine, ang laking pondo yung nasayang, no? Pero yun, syempre sinasabi nila breathing pains, bago pa kasi programan, parang panandalian siyang naging measure lang siya, no, immediate measure. So marami pang pag-a-adjust na kailangan nilang gawin. So nung itong service contracting na to, nung nag-expire yung mga 3 billion na pondo, sabihin na natin, nag-resume siya, no, nung September. In-announce nila nung September. Kasi meron pa namang pondo sa budget, sa 2021 budget. And mga nasa 3 billion yun. So ngayon, kailangan nating antabayanan na kung paano siya mangyayari in the next few months, I mean, kasi 3 billion to yung track record nila in the past half of the year. It's not as good, no. So other issues, pero siguro sa ibang time ko na lang babanggitin, but essentially merong mga nakikritik, no, kung sustainable ba to, kasi supposedly service contracting hindi siya supposedly kung gusto mo siyang mag-work, kailangan siya maging sustainable. So, yung isa mga sinasuggest ng mga ibang grupo at ibang mga expert na siguro baka dapat magbayarin na yung mga sumasakay. But of course, syempre, on the side of the commuters, iniisip nila na kapag sumakay ka dun sa libreng sakay na yon ng gobyerno, ay parang ayuda na rin yun para sa kanila. So, yun, Jades. Yeah. So you mentioned a lot of issues that they face in the past 2 years, no? Meron ka pa ba nakikita mga problema sa mga na-mention mo na tingin mo or may semblance pa rin na nangyayari pa rin siya hanggang ngayon? And why do you think that this is still happening?
Actually, no, since pinag-uusapan natin tong pagtaas ng presyo ng krudo, ay important talaga na isipin natin na yung kapasidad ng public transportation, ng jeep, ng bus, ng UV Express, ng even ng railways, no, talagang kulang. So, in a way, mabuti na rin itong ginawa ng gobyerno ngayon kasi starting tomorrow, November 4, 70% na yung pwedeng sumakay sa mga pampublikong sasakyan. Anong ibig sabihin nun? Kung dati, 50%, sabi ko nga sa inyo, 20 dati. Sa jeep, kunwari, di ba? 10 lang yung pwede dati. Supposedly. Ngayon, 15 nakatao na yung pwedeng maisakay. And in a way, ma-offset din niya yung, ito yung naging sagot no, ng gobyerno. Para kasi nga tumataas yung presyo ng krudo. Ito yung naging sagot ng gobyerno. Para in a way ma-recover ng mga jeepney drivers ng mga yung kanilang income kasi sabi nga noon kasi itong Pasang Mazda isang transport group no sinasabi nila na kung yung presyo ng 9 pesos kasi nag-file sila ng petition sa LTFRB na taasan yung bayad sa jeepney yung 49 pesos na bayad nila na para panggas nila ng sasakyan okay sana yun kung puno yung jeep no kaya lang ngayon kasi binawasan nila so mabuti na rin na dinagdagan nila yung pwedeng sumakay sa loob ng mga pampublikong sasakyan dahil nga kailangan ng mga jeepney drivers natin ng dagdag na kita ngayong pandemya. Yeah. And are you seeing or may nakita ka ba na missed opportunity sa government response in the past 2 years sa pandemic patungkol sa mga issue sa transportation sector? Parang hindi nila nagawa na parang low-hanging fruit na dapat pero hindi nila nagawa. Well, yung DOTR, in terms of capacity, let's just talk about capacity. No? Itong capacity, the DOTR has been pushing for it since last year. I remember it was in September last year when the DOTR actually said na we should increase the capacity at least in the railway lines. No? But then it was met with a lot of criticism. So yun, it's good right now na they were able to do that, na increase na actually yung capacity because public transportation only has to catch up no with the reopening of the economy. So so important yon kung hindi nila madadagdagan yung capacity, parang make sure na yung number of vehicles passing through our roads are enough. So yun, kanina, yung LTFRB and the DOTR held a press conference and basically, sinabi nila na maglalabas sila kung ano yung mga magiging guidelines pa para sa mga susunod na araw kung talagang dadagdagan ba nila yung mga buses na dumadaan sa Metro Manila at sa mga nearby provinces. So, let's wait for that. But I think the Department of Transportation is actually on track in implementing some of these reforms. Although, not really reforms, no, pero siguro yung pag-move forward since ang thrust naman ng government is to reopen the economy. So, we were seeing movement there, but then, you'll think na maybe it should have been done maybe a month or a few months after. Kasi parang if you're kakasano, no, parang if they continue para open the economy and then konti pa lang yung mga nagpa-apply ng mga PUV sa roads, parang you see the inequality kasi marami, di ba traffic na ngayon, percent traffic sa labas kasi maraming private cars. So yung parang may kapasidad lang to presume the new normal to go to their jobs, go to errands, is yung mga may kotse, and while yung mga commuting public, yung mga walang kotse, that needs to commute, to take on PUVs, wala silang choice kundi pumila ng mahaba. Kasi I recall, parang I've seen images of yung sa EDSA na yung buses doon, ang haba-haba ng pila, diba? Kasi konti lang din yung mga bus na na bumabiyahe doon. Pero balik tayo mamaya dun sa ano yung mga dapat gawin pa ng gobyerno. Gusto ko next na itakal natin is yung hamon sa pagtaas ng oil prices ng gasolina sa Pilipinas. Can you tell us about this? Bakit nga ba tumataas ang presyo ngayon ng gasolina? Of course, we know na it's not just in the Philippines kasi we've been hearing of
rising oil prices around the world. Pero bakit nga ba siya tumataas in the first place? So basically, at least around the world, no, we're seeing a rise in fuel costs. And at least in the explanation of experts, ay dahil yan sa pagbubukas nga ng ekonomiya ng mga malalaking bansa, say US, China, and mga developed countries essentially. So ibig sabihin nun, tumataas na rin yung pagkonsumo nila. And nagkakaroon tayo ng issue sa supply and demand, no? So since yung demand, tumataas na siya, pero yung supply na sinasab na basically, syempre yung mga oil producing countries yung may hawak dyan. Within target pa rin sila kung ano yung pinramis nila before. So kaya lang, nagkakaroon ka ngayon ng gap sa supply. Kaya tumataas yung presyo ng oil in the global market. So, since Philippines is not an oil producing country eh. And if you watch some of the interviews we've done before and even some of our stories that we did, na essentially, the Philippines is very reliant talaga with importing oil. So yun talaga yun. Walang magagawa yung gobyerno aside from implementing stopgap measures lang kung ano yung pwede nilang gawin dito sa market dito sa Pilipinas. So yun talaga. Walang magagawa yung government naman sa movement ng global oil prices, no. So yeah, you mentioned nga yun. na wala silang magagawa to parang to manipulate or di manipulate pero to stop the pagtaas ng presyo. Pero what can it do to cushion the impact on drivers and the country as a whole? Kasi we know naman na hindi lang naman mga PUVs ang affected ng rising. Pero what can it do to parang soften yung impact na hindi masyadong bulaga sa mga tao yung epekto nitong pagtaas ng gasolina, presyo ng gasolina? Siguro idagdag ko lang, no, kasi nakalimutan kang banggitin kanina. Yung Philippines naman, sinabi pala ni Secretary Cusi, DOE Secretary, na wala naman tayong problema sa supply since maliit lang naman yung requirements natin, no? So yun, naalala ko lang, kailangan ko lang siyang banggitin. But then, yung susunod, na ano ba yung kailangan gawin ng gobyerno? Merong mga immediate na proposal, meron ding mga long-term na proposal. So, ano ba yung immediate na proposal na ginawa na ng gobyerno ngayon? So, basically, they talked to local oil companies and basically asked them na kung pwede bang bigyan ng discount yung mga jeepney drivers. So, yun yung one. And then very recently, the DBCC, the Development Budget Coordination Committee, approved 1 billion pesos for the fuel subsidy of around 178,000 PUJ drivers. So yun, that's yun na yung ginawa nila. And then long term, actually yung DOE is requesting the Congress, no, kung they're requesting Congress na i-amend yung oil deregulation law. At ang gusto nilang mangyari kasi ay bigyan sila ng parang framework kung paano sila makakapag-intervene sa mga ganitong klase ng sitwasyon na sunod-sunod yung pagtaas ng krudo. And so far, in the past few months, no, year to date, nasa 20 pesos na yung itinaas ng diesel. So medyo mataas-taas na rin talaga, no, simula ngayong taon. So mga nasa 20 pesos na siya. So kailangan na talaga mag-intervene ng government. And even global oil prices, yung mga per barrel, nasa over $80 na siya per barrel. So medyo mataas talaga yung presyo ngayon. And even yung mga transport group, sinasabi nila na parang masakit na sa bulsa. So kailangan na talaga ng intervention. So yun siya so far. Yeah. And you mentioned yung cash subsidy pagdating sa mga drivers dahil sa rising oil prices. Pwede mo bang sabihin sa amin yung mas information dito? Ano dapat yung malaman ng publiko dito? Ilan yung makikinabang sa kunin yung pera na to? And ano yung parang criteria or sino yung pwede makakuha nito? Lahat ba ng drivers o ano yung set of criteria na sinabi ng government para mapili ko sino yung makakakuha ng subsidy na to? So 178,000 mga ganon yung makakatanggap ng fuel subsidy from the government. And mga nasa 5,000 pesos yun kasi 1 billion yung budget. So mga nasa 5,000 pesos yun roughly. Katulad nung dati, kasi hindi naman bago tong fuel subsidy program na to ng government eh. It happened in 2018, it happened in 2019 where the government gave mga 5,000 pesos din
And through yung mga cash card to, sa land bank. So, ngayon sinabi nila na through land bank pa rin daw nila gagawin yung effort na ito. But so far, medyo wala pa talagang exact details no kung ano yung mangyayari. Pero yung LTFRB ang mag-validate kung sino yung mga qualified na PUJ drivers na makakatanggap nitong 5,000 pesos na fuel subsidy. Yeah. And of course, marami nagsasabi na, if I remember correctly, matagal na parang nagko-call on for subsidy. Ikaw na nagko-cover ka ng transportation sector, ng mga labor issues din in the past year, the pandemic, would you say this is late in the game or just in time or sakto lang na a response ng gobyerno specifically dun sa rising prices ng crudo? Itong subsidy. Judes, no. Ako personally, I think yung initiative kasi po pwedeng sa gobyerno na mismo manggaling. And I think naging reactive yung government in this sense kasi kung hindi pa talaga nag-file, no, kung hindi pa nag-file yung mga transport group ng petition, yung LTFRB, dun lang na, kung hindi pa sila nag-file, hindi natin makikita kaagad yung magiging effort ng gobyerno. Kasi before, at the time, parang sinasabi lang nila na pag wala pa naman kasing final, so let's see kung ano yung gagawin nila, kung mag-file ba sila o hindi. Kasi yung petition nila, ang hinihingi, 3 piso sa minimum fare ng mga jeepney. So medyo malaki yun. So ako sa tingin ko lang, parang reactive itong nangyari na ito. But of course, to the credit naman of the government, they were quick in actually identifying funds kung saan makukuha to. Yeah. Why do you think reactive sila? Like, you think na an agency focus on this issue should be parang one step forward sa mga issues na ganito, considering nga na opening na economy, so as you mentioned kanina na understandably tataas talaga yung presyo ng gas, ng oil prices. Bakit nila it took serious petitions or serious pagkalampag from the transport groups para mag-address sila ng ganitong project or program para sa mga drivers? Kung bakit sila reactive? Yeah. Medyo mahirap na tanong yan, Judes, But I think it's really just, to be honest, I think it's the bureaucratic process din kasi, you know. The DOTR does not have the final say if kailangan nilang taasan yung capacity ng pampublikong sasakyan or ng jeepneys for that matter. So yun, wala kasi silang final say. So I think it's just the bureaucracy in these things that made them Kasi like for example, yung DOE, kasi DOE and LTFRB yung talagang central dito na agencies, no. DOE actually kinausap na nila yung mga oil companies na baka pwedeng magbigay ng subsidy. And then after a few days, yung DBCC naman issued. So yun, I think ultimately kasi yung pinaka naging solution, kasi yun din naman yung sabi ng transport groups either payagan nyong magtaas yung presyo ng jeepney o taasan nyo yung capacity, no? O kaya bigyan nyo kami ng fuel subsidy. So, in a way, yung mga demands naman ng transport groups na meet naman yun. Although yun nga, sinasabi ko nga na parang medyo reactive pa siya in a way. And I think it's bureaucracy rin. Kasi, yun nga, hindi naman yung IATF yung may final say kung sino yung kung tataasan ba talaga nila yung capacity ng pampublikong sasakyan. Parang sobrang daming aspect ng pandemic response ang namamodel sa bureaucratic issues, no? Like, I've been talking to you about the budget, ayuda, lahat na, laging parang bureaucracy is reading its ugly head palagi na nagde-delay ng mga programs sa atin. Pero, considering everything, no, like what you mentioned before and what you've monitored and covered in the past 2 years of the pandemic, do you think naging sapat ang suporta ng gobyerno para sa mga PUV drivers sa Pilipinas? Parang yun yung golden question ko ngayong araw na to. Ang hirap naman ang mga tanong mo, Judes.
Okay, I think even before the pandemic naman, no, yung sinasabing fuel subsidy ng 5,000. Kasi yung fuel subsidy noon, to recall, it was because of train law, di ba? Dahil nga tumaas yung presyo, nagkaroon ng dagdag na excise taxes sa oil. So even before, sinasabi naman nila na 5,000 is not enough, especially if yung subsidy na yan is supposed to be for 1 year. So hindi pa natin alam kung magkano ba talaga supposedly per month, no, yung 5,000 na yan. Kasi, okay, 5,000 yung sinabi nila, pero hindi natin alam kung pang gaano katagal ba yung duration na yan supposedly na aid. So, it's kind of hard to say right now kung sapat ba yan or kulang ba yan. Kasi syempre, sasabihin nila kung pang 1 year yan, kulang yan definitely. Pero kung for a few months lang yan, pwedeng sakto lang yan. As long as hindi yung capacity din kasi ng ng jeepneys tsaka ng buses, for example. Jeepneys lang 'to. Sabihin na natin jeepneys lang since yung fuel subsidy pang jeepneys lang naman talaga eh. Eventually, magiging 100% din yung capacity ng jeepneys. We don't know yet kasi right now pinapilot pa lang ng government sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, yung 70% na mangyayari bukas. And hindi natin alam kung hanggang kailan yan magiging 70% lang o after 1 month ba 100% na. So medyo yung variables right now medyo difficult pa to say, but yun nga, as I mentioned earlier, kung pang 1 year yan, supposedly kulang yan. Kasi Yeah. 1 year yun eh. Imagine mo, magkano lang yun per month, no? Di ba? Yeah. Nadagdag sa'yo. Tapos magkano 20 pesos na yung per liter na dinaas nung kinakailangan mo. So yun. Yun yung sa tingin ko. But then, kasi, syempre, papasok na ito na mag-election na sa May. So, kung ano man yung mangyayari sa elections, kung ano man yung magiging, yung iba't ibang presidential candidates, meron din silang kani-kaniyang reaction, no? Kung ano yung gagawin nila sa transport sector, kung tumataas pa rin yung presyo ng crudo at the time. So, meron silang mga kanya-kanyang measures na pinupush. Yung iba, 50% 50% lang ng excise taxes yung pwedeng si Mayor Isko Moreno, yun yung kanya. Meron namang iba na sabi scrap na yung additional excise taxes, no. So it really depends kung ano mangyayari din sa elections kasi we don't know, maybe they will think about giving more aid to the transport sector kapag sila na yung naupo. Yes. And on the topic of kung sapat pa yung suportang binibigay, basahin ko lang yung isang comment ng ating isa sa mga viewers natin. Ang pangalan niya ay Leo Maturan. Sabi niya, hindi sapat of course yung 5,000 kasi saglit lang uubusin ng mga driver yan. E panggasolina nila yan, araw-araw bumabiyahe. Ang kailangan nila yung pang long term, which is solution, magdagdag ng pasahe para tuloy-tuloy ang pasok ng pera para ipambili ng gasolina. And sabi niya, magkano ba yung tulong na 5,000? Saglit lang yan na ubos sa gasolina, lalo na maghapon at araw-araw ka bumabiyahe. So, yun yung sentiment ng isa sa ating audience. And I think... Exactly. Oo. Exactly. Kasi you don't know kung ang point lang talaga nila is to cover yung increases, di ba? Yeah. But then, it really depends kung how long that was supposed to be. Yung intended talaga yung aid na binibigay nila. Inaalala ko rin kasi of course maraming drivers ang nawalan ng pasada. Matagal sila nawalan ng pasada. And for sure marami sila parang na-accumulate na utang. Kasi gusto kailangan nilang buhayin yung mga pamilya nila. Pero kung yung 5,000 na bibigay nila mauubos agad dahil sa gasolina, di paano nila supportan sarili nila like parang okay sana yung 5,000 o may para hindi nila isipin ng ilang araw na gasolina para may pandagdag sila pambayad na utang. Pero what if maubos yung 5,000 and patuloy pa rin tumaas yung presyo ng gasolina, di parang dagdag pasakit pa talaga sa kanila yun. And madagdagan may problema nila. So parang it's really important na bantayan talaga yung the next few months sa Pilipinas. Oo, correct. Although at least yung mga forecast nila no sa prices ng oil, they're expecting at least by next year bababa na rin siya. So yun, hopefully the drivers will get relief with the
Kasi aside from yun nga, no, naalala ko lang, aside from meron na nga silang fuel subsidy, syempre question din yan, paano yung distribution? Ngayon, parang I haven't seen yung guidelines yet, no, but syempre isang question din yan kung gaano katagal ba madidistribute, paano yung magiging process nila ng distribution. Kasi kung hindi rin nila matatanggap yan kaagad, medyo mahirap din kasi nasa 20 plus na yung dinagdag. Sabihin na natin nasa 50 pesos, nasa 60 pesos na sa ibang lugar yung presyo kada litro, no? So yun, yung distribution din, isang malaking factor yan. And siguro nadagdag ko lang din, kasi right now, nasa Congress pa, pinagdedebatihan pa sa Senate, and eventually magba-bicameral conference committee po sila, no, sa tungkol sa 2022 budget. So isa din yan na parang we don't know yet kung pag-uusapan ba nila na maglalagay ba sila ng at least magkanong halaga para sa mga ganitong klaseng biglaan na pagtaas ng presyo, no. So abangan natin yan kung ano yung mangyayari doon, kung maglalagay ba sila ng pang fuel subsidy sa 2022 budget. Tapos yun nga, yung pati yung distribution din kailangan din natin tingnan. Kasi baka meron ngang supposedly na dapat ibigay pero hindi naman nila makukuha agad. Yeah. Sana hindi maging issue yung, I remember you told me before, yung sa jeepney modernization program. Like, di ba, may mga hindi na pinayagan or parang hindi napili mamasada yung nag-start na yung pasada dahil hindi sila parang nagka-issue doon. Sana hindi siya malaking issue ngayon this time. Yung jeepney modernization program na it remains to be a big thorn sa transport sector. Oh. So, yun nga nun. Since before naman, nakita natin na yung mga modernization efforts ng, yung modernization efforts ng Department of Transportation, talagang naipapasok siya ngayong pandemya. Nakita nila yung golden opportunity to do that. So, for my last question, Aika, ano yung nakikita mo worst case scenario if magpatuloy tumaas yung gas prices and matuloy yung pandemya? Parang kunyari, of course, may forecast na baka bumaba na next year. Pero between this month and next year, medyo mahaba marami pang buwan yun at hindi natin alam kung hanggang saan yung pagtaas niya. So, ano yung worst case scenario na nakikita mo? And how should the government address these possible problems that may arise further in the coming months? So siguro, no, ang worst case talaga is tumaas ng tumaas pa lalo. Actually, sunod-sunod na nitong mga huling linggo, kada linggo nitong huling few months. Sunod-sunod talaga yung pagtaas ng presyo. And meron pa rin, yun nga, kasi yung news din naman tungkol sa oil, we're monitoring that as well. And yun nga, sinasabi nila na posible pa nga tumaas. Kasi ngayon, mga over 80 per barrel yung presyo ng crude oil. So yun nga, no, tansya nila baka umabot ng $90 per barrel. And then, syempre, yung iniisip nila baka umabot ng $100 per barrel, no? Pero sinasabi nila medyo malayo, pero hindi imposible. So yun yung mga scenario, no? Kung magkano yung itataas until December. Kasi nga, dahil nga reliant tayo sa oil, no? And ini-import lang natin to. Reliant din tayo sa global prices. And right now, aside from reopening the economy, meron ding at least yung mga temperate countries na nakaka-experience ng winter ngayon, malakas din yung kanilang pangangailangan for fuel kasi kailangan nila magpainit essentially, no? So yun. Kaya tataas pa rin talaga yung presyo. And ang worst case talaga dyan is kung hindi umabot yung subsidy na kailangan nila. So hopefully talaga na maibigay na rin yan ASAP. But worst case talaga is kung hindi nila maano yan, ang inaasahan lang ngayon ng drivers is yung additional income na makukuha nila sa pagpasada. So syempre, kung pumapasada sila naman ngayon, madagdagan na sila ng pasahero. So yun, medyo prone din siya to overloading, to be honest. Kasi even right now, kahit na 70% sinabi nila bukas, di ba? Meron ng mga nakikita dyan. Na-experience ko na rin na may mga jeepney na nagpupunuan kasi sabi nila, hindi na nila, kailangan talaga nilang kumita. So yun. Yeah, so bago tayo magtapos, no, basahin ko lang yung isang comment ng isa nating audience din, no. Pangalan niya ay Minardo Amaro. Sabi niya,
this was in relation to the service contracting. Sabi niya, kung yung 3.5 billion na pinaghati na lang at ibigay sa mga drivers, lahat sana makakaginhawa. Di tulad ng mga service contracting, kakaunti lang ang kumikita, perwisyo pa sa mga kapwa driver, mahal na ang diesel, inaagawan pa sa kalsada. So yun ang sentiment ng isa nating audience ngayong gabi na to. So for our audience, if you have similar sentiment and or any other opinion in contrast with what I just mentioned, pwede ka sumali sa discussion tungkol sa issue na to. You can join us at the Rappler Room sa Facebook. Makita niyo yung link sa screen or sa comment section. Rappler Room sa Facebook group ito. And then, since na-mention ni Aika kanina na importante or malaking factor kung ano yung magiging outcome ng eleksyon sa issues ng transport tech sector in, post 2022, May 2022. So, wala din kayo sa Facebook group na Rappler na focus naman sa election. Ito yung PH Vote group. Makita nyo sa comment section yung link ng Facebook group na to. So, thank you so much, Aika, for joining me today and for explaining to us yung from the issues that the drivers face in the past 2 years, from bakit nga ba yung economy behind the rising oil gas prices na walang magagawa yung gobyerno sa pagtaas, but it can do is to cushion the impact through projects or through well-thought projects and immediate at hindi reactive na mga projects. So, ayun, thank you so much again, Aika, and for sure I will ask you to come back to the program the next few months. Hopefully, hindi na tumaas talaga yung presyo ng gasolina. Thank you, Judes. Abang-abang tayo. And for our viewers, thank you for watching. Kung gusto nyo sundan ang issue na to, huwag kalimutan na palagi bisitahin ang Rappler website. Huwag din kalimutan na i-like at i-follow ang Rappler at Newsbreak sa Facebook, sa Twitter, sa YouTube, at sa lahat ng social media platforms kung hindi nyo pa ginagawa. Samahan nyo ulit kami next week para sa bagong episode ng Ray on the Stories. Ako si Jules Gavilan and this is Newsbreak on the Stories.